Grabe. Yu Yan. Good morning mga Aji. Gusto ko lang ipakita sa inyo itong bago ko pala bago tayo mag-umpisa. Shoutout muna sa inyong lahat. And sa lahat po ng nagpa-vlog patungkol sa paggagamba. Yung mga hindi man patungkol sa gagamba, God bless po sa inyong lahat. Tuloy lang po natin. And ito po yun, yung pitak mga Aji. Hawak ako na yung mga lagayan ng mga nanalo. Diba, 5 tong hawak ko. Kulang pa ng isa to. Pero yun nga, hawak ko na. Kaya papakita ko lang pala yung loob. Yung loob pala. Para makita nyo. Ito mga adyo. Kasya 5 piso. Malaki yung loob niya and magaan po. Maganda yung pagkakagawa. Simple lang. Tapos maganda yung loob, malambot din. Napakasimple lang mga Aji. Yan, and yung paglalabanin ko ngayon, naalala niyo yung tala. Kasi marami nag-comment, subok natin sa salmon, magaling yung tala. Meron akong salmon mga Aji, OS yung size. Pero yung tala kasi good size lang maliit talaga siya. Pero sa tingin ko magpapakita sila na parehong magandang laban. Yun lang, kung persa sa persa, parang sa tingin ko persa talaga pa rin yung salmon. Kasi unang-una malaki yung salmon. Pangalawa, mabilis din kasi yung salmon mga Aji. Tulog yung galaw niya. May galaw siyang, alam mo yun, gugulatin ka talaga. Pero ilaban natin mga Aji. Kukunin ko lang yung tala. Halika dito, halika dito. Ito yung mga Aji, yung tala. Ayan. Ito siya. Sana magpakita ng magandang laban mga Aji. Ito. Ayan, tala. Pakita mo ng likod, kaibigan. Ayan. Ito siya. Pinakita niyong lumaro ng maganda. Ito yung tala na yan. Laki din pala niya. Para siyang OS din. Hindi ka naaalito na rin kasi ako sa sizing ng mga gagamba ngayon mga Aji. Gawa ng medyo napahinga tayo. Pero yung salmon, mas malaki pa rin yung salmon. Nakakita nyo naman sa picture mga Aji. Pag-umpisa ng video na to. Ito yung salmon. Malaki po talaga. Pero request nyo naman sa akin mga Aji. Maganda sa maganda yung gagamba. Masarap pang laro to. Pero dahil request nyo sa akin mga Aji, bigay natin sa inyo. Yan, bilisan na natin mga Aji. Game tayo. Grabe. Yun, nalaka. Grabe yung salmon, no? Lakas pumiga. Patay. Patay yung tala mga Aji. Patay yung tala. Pumapalag pa rin yung tala pero wala. Patay talaga siya. Patay siya mga Aji. Kasi pag naipagkapitan ka talaga sa salmon mga Aji, kahit gaano ka katapang mga Aji, hindi mo kakayanin yung persa ng salmon. Yung tala oh. Magaling ng tala mga Aji, mabilis sa mabilis. Pero alam naman natin kasi yung laruan ng salmon. Pero grabe din yung katis ng salmon mga Aji. Pakita natin sa inyo. Ayan oh. Kung nakikita nyo sa side na to mga Aji, yung
Stroke pareho mga kaji, oh. Grabe yung ginawa. Oh. Napakabagal na yung salmon mga kaji. Pero yung tala, wala na rin, no. Tumabla pa yung ano, tumabla yung tala mga kaji. Oh. May stroke din siya ng salmon. Good size versus OS mga kaji. OS yung salmon, ha. Pero kasi ang ano na ito mga kaji, sinadya ko kasi manipis talaga mga katawan ng gagamba. Gawa ng hindi ko makondisyon ng kondisyon na puro mga kaji, ha. Hindi ko kasi nagawang ganun. Pero ewan ko lang mga kaji kung tatapusin niya yung tala. Wala na. Stroke pareho mga kaji. Yung tala, oh. Grabe na, pasaktan talaga. Masyado kasing malaki din to mga kaji, pero patay yung salmon. Tingin ko mamatay na yung salmon mga kaji. Ito yung katis-katis niya, oh. Grabe palang laban na ito. Yan, oh. Yan mga kaji, kitang-kita yung ano, yung katis. Grabe, pinahirapan din pala ng gusto tong salmon. Masakit kasi kumagat yung tala mga kaji. Pero yun pala, mabubuhay pa naman to. Yung tala naman mga kaji, oh. Grabe, naligo. Pansinin niyo yung kamay ko mga kaji, naliligo yung kamay ko. Ito yung tala. Napakaganda ng laban pero yun, parehong sira yung gagamba mga kaji. Yan, oh. Patong natin mga kaji, ha. Kasi parehong hindi na gumagalaw. Yan mga kaji. Parehong gagamba, hindi na po sila gumagalaw mga kaji. Ito, baby salmon lang ito mga kaji, ha. OS yung size na ito. Grabe. Tumabla yung salmon mga kaji. Ay, yung tala. Hindi na rin kasi nila tatapusin to. Wala na, patay na yung tala mga kaji. So, parang mabubuhay pa. Yun, at least maganda yung laban mga kaji. Pumiga yung parehong gagamba. Yun nga lang, expected naman natin yun na medyo lalamang talaga yung salmon kasi medyo malaki talaga siya. And mas malaki po yung pangil niya. Pero at least pumalag talaga yung tala. Yun nga lang, na short mga kaji. Naipagyakapan kasi siya salmon. Kaya ano, talagang napuruhan din siya. Pero yun, sana po nag-enjoy kayo. And batiin ko lang lahat yung nagbablog ng mga gamba. Sila Dix, yan, sila Ivan, sila Kadagit, sila Jason Webb, Gala Myers, Kasunggab, sila James Kabutog Sensei, sino pa? Si Albia, sila Kai, si Mendo, si Zero Gagamboy. Yan, kaibigan ko talaga yan mga kaji. Napakabait na tao. Sana po tulungan din natin. Ayan, sila Happy Man, sila Jason Webb, sino ba? Yung mga bago, sila Gagamballs, si Gagamvlog, si Batang 90, si Gagampogi. At sa mga hindi ko pa na-mention na nag-uumpisa pa lang, and sa mga nag-uumpisa na, si Gagambinoy. Maraming salamat po. And September 22, yung mga apunta doon sa meeting, kay Kadagit, sa Cubao, sana supportahan natin sila and enjoy po tayong lahat. Subukan ko humabol mga kaji pag magaling na po ako. God bless po sa inyo.